We got to... Uy, tanong sa na. Ay, sa balay na lang. So we ordered red velvet and What you ordered? red velvet and fresh strawberry cheesecake. Wow. So I'm with my sister. We are here in JBR, Dubai. Hi. So, papakita ko sa inyo yung tutour ko kayo. Where are we going? Cheesecake Factory! Ano gagawin natin doon? Eat cheesecake! Ay, there! Ay, dapat pala pumasok tayo kanina. Oh, okay na. So, yan. May ako kayo mag-video sa'yo. Okay. Hello! We're going to... Every winter, open to siya. This is a mini carnival. Carnival here. So may mga palaro-laro dyan. So since ngayon, summer, sobrang init, malagkit sa singit. So wala, close sila. Are you excited? Very excited. Ang sexy niya, no, nakakainis. Ano pa siya? Din natin expert. Sige. Sige. Ano naman sa'yo? Sige. Sunod. Ay, Ay. ano ba na? Ano din siya? Ang saan na? Angit siya. What a table? Tapos na. Ano na po? Or we need Ano si Kuya? Look at that legs. Yay. We got to. Uy, tanong sa na. Ay, sa balay na lang. So we ordered red velvet and What you ordered? red velvet and fresh strawberry cheesecake. Wow. So, uuwi na kami agad. Kasi, may curfew kasi hanggang 10 11. or 11 daw. So, hindi na kami advise na mag-dine in. So,
we take it away. Take it away! Sa bahay na lang kami. At saka okay din sa bahay kasi mayroong tea dun. So, at saka water. Kasi mahal ng water. Yeah. Mahal ng water at saka mahal din ng tea. So, might as well sa bahay na lang, 'di ba? Yeah. Tipid pa. Practical. Oo. Yun lang na-miss namin yung na-miss namin ipakita sa inyo yung view na view doon kasi ang ganda ng view doon. Like yung stairs, ginanon. kago. Ha? Yung stairs. Stairs? Stairs, Pinakita ko ng stairs. Pero doon sa lobby hindi na ako pumasok, guys, kasi baka sitahin tayo. So hanggang doon na lang. So see you later. So that's it for tonight. Hindi na namin kayo na tour sa labas sa buong JBR kasi sobrang init saka malagkit po hindi po namin kaya. So hanggang dun lang po yung video ko. Sorry, may naglalaro, may kumakain. So pasensya na po sa mga sa mga bosses nila. So that's it for tonight. I hope you enjoyed this short video. Mwah.